phone. Cherry Mobile Fair SA Plan. Specs niya pala guys, Android 9 Pie, octa-core 2.0 GHz, 32GB internal storage, 3GB RAM, 13 megapixels plus 2 megapixels rear dual cameras, 13 megapixels front camera, dual SIM, LTE support, 6.2 HD plus TrueView teardrop display, fingerprint sensor, battery 2800 mAh or 2800 milliamp hour, micro SD up to 128 gig. Ayan. Buksan na. Nabuksan na pala to sa store. Sinek. Ayan. Nandito yan yung mga binasa natin kanina na mga specs, guys. Mamaya ng phone. Pinili pala natin color is Twilight Sunset, guys. Twilight Sunset. Parang naman ganda. Dahil maraming colors. Ito yung ganda to guys. Card lang siya. Tingnan natin mamaya yung SD niya. Ay. Oh, may free case. Ang ganda. 3,999 lang guys. Pero may free case siya guys. So, it's 4,000 pa rin. Power brick. Ito guys, kita nyo, kita. Yan. Glossy guys. Ito yung micro USB. Micro USB siya guys. Pero USB Type-C naman. Maganda din. And earphone. Ito. 3.5mm. And then last is SIM eject tool. Tingnan natin. Tanggalin mo natin yung nasa likod. Ganda siya guys. Reflect siya. Glossy finish pala to guys. I-keep nyo to guys dahil meron siyang pang warranty. Sabi daw nung ate sa store, keep daw dahil wala kayong warranty. Tingnan natin kung ito na tayo sa main event. Tingnan natin yung SIM card kung hindi ba hybrid or hybrid. Nilagyan na pala to nila ate ng SIM card. Hybrid. So, hindi mo siya pwedeng lagyan ng dalawang SIM card at isang SD card. Pwede siya isang SIM card at SD card. Pwede din dalawang SIM card. Isang dalawang SIM card. Ano naman yun guys? Ipapalit siya guys. Ito. Yung wala yun guys dahil sobrang thick yan guys. Globe pala yung inilagay na SIM card guys. Kunin na natin. Turn on. Naset na pala to kanina guys. Subscribe, like guys ha, subscribe. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe.
phone is starting. Ganda. Yan, dinanload na lang pala nila atin yung mga apps. Yan siya guys. Diba? Ganda. So, tingnan natin yung storage niya. So, yung nabilin pala niyang storage guys ay 21.65 gigabyte. So, malaki naman guys. Pwede nyo lagyan ng apps na gusto nyo, pero hindi nyo malalagay yung gusto nyong lahat ng apps nyo. Pwede yung ML, pwede yun. Dahil kamay. Try natin yung camera niya. Maganda ba? Ito. Okay. Okay, maganda. Okay. Ganda siya. So, ganyan mo. Klaro naman. Maganda. And that's it for today. So, I hope you enjoy my video. Bye bye. Please subscribe.